Nandito kami sa Bulusan Lake. Naku, takot na takot kami dito ni James, yung Sicalaw guide natin. Dumayo pa kami dito para sa napakagandang tropical rainforest ng Bulusan. Ayan. So siya yung namamangka ngayon. Actually takot na takot kami. Napakalalim daw nito. Kasi makikita mo kulay green yung tubig. So takot na takot po siya. Kung makikita nyo po yung kanyang mukha, parang hindi na po nagsasalita. Okay ka lang Dan, James? Okay lang kuya, kahit takot. Ano ang kaibahan nito sa Sicalaw? Ang kaibahan po kuya, mas nakakatakot ito kaysa dun sa Sicalaw kasi ito is lake. Dun sa Sicalaw ang makikita mo lang ang mga falls. So nag-enjoy ka ba ngayon or takot na takot ka? Nag-e-enjoy na takot po. Okay. O sige, so marami pa tayong adventures ngayon. At saka sa mga susunod pang araw. So keep on exploring Lasam and the Philippines also. Nasa gitna na kami ng Bulusan Lake. Tapos nandun po yung volcano. Ayan. Volcano and lake po ito. Kakatakot. So naiwan po yung mga kasama natin. Kasi hindi sila adventurous daw. Natatakot daw po sila. Pero buti na lang kasama ko pa rin yung guide ko dito. The Great Sicalaw Guide, Mark James Galamay. Ang masasabi ko lang kuya is napakaganda dahil sa isang taon nangyari na ang aking nalakbay dito sa lake ng Bulusan. Wow. So sa mga susunod ko pang travels, gusto mo pa bang sumama sa akin? Sa susunod na travel mo kuya, talagang gusto ko pa dahil baka sa susunod wala nang takot. Okay. So kahit baga delikado yung mga pinupuntahan ko, sasama ka pa rin? Oo kuya, 100% sasama. Ayun, so once in a lifetime kailangan nating i-feel ang tubig ng Bulusan Lake. Kaya daw po kulay green yan kasi dahil sa reflection ng mga tropical rainforest surrounding the volcano and the lake. Ayan. So sa susunod na travel natin, James, anong lugar ang gusto mo bang puntahan natin? Ang gusto mong puntahan natin yun naman sa Malayo, Visayas. Wow. So malay mo, kailan birthday mo? Sa susunod na kuya, March 29. Wow, malay mo, okay ba sa'yo kung regaluhan kita ng isang plane ticket papunta sa Visayas? Ayos yun kuya, kahit parang hindi ayos ayaw mo? ayos kuya, ayos na ayos. Ako, parang ayaw mo pa yata dahil natatakot ka na sa akin